evening, magandang tanghali. Good morning. Anong oras man kayo nanonood sa television man o social media. Ito ang Bawal ang Chismis at ako si Sonia Soto. Gumawa ng kasaysayan ang ating bisita ngayong araw na ito dahil matapos ang higit 2 dekada na sungkit niyang titulo at karangalang mutyaning Kapampangan para sa kanyang bayan. Walang iba po kundi ang recently crowned Miss Pampanga na si Lay Danielle Sunga. Kilala siya ng karamihan bilang Mutyaning Kapampangan 2022, ang kauna-unahang kinatuwan ng bayan ng Sasmuan na nakasungkit ng titulo matapos ang higit 2 dekada. Siya si Lay Danielle Sunga. Sa kasalukuyan, ito ang pinakamabigat na titulong hinahawakan ni Lay. Pero bago ito, ilang mga beauty pageants na rin ang sinalihan niya, kagaya na lamang ng Miss Laker Pampanga, Mayflower Queen, Miss Teen Sasmuan at Miss St. Mary's Academy Guagua. Pero hindi lang sa entablado ng mga beauty contest nagwawagi si Lay dahil iba't ibang Campus Journalism Awards na rin ang tinanggap niya bilang isang student writer mula elementary hanggang high school. Dagdag pa rito, talento din ni Lay ang pagtugtog ng clarinet sa Banda 31 at pag-awit bilang miyembro ng Sasmuan Music Ministry. Isa rin siyang atleta, naging basketball player, track and field athlete at volleyball player. Sa ngayon, tinututukan ni Lay ang kanyang pagiging isang advocate ng LGBT rights. I advocate for inclusivity. Si Lay ay tagapagsulong din ng karapatan ng mga kababaihan, mental health, proteksyon ng kapaligiran, at maayos na access sa edukasyon. Pinagsasabay-sabay ni Lay ang pagiging isang brand ambassadress, model, full-time economics student sa University of the Philippines, Los Baños at Mutyaning Kapampangan. Sa kanyang head-turning na Morena Beauty, napukaw niya ang atensyon ng Pampanga. At sa kanyang angking talino at mga bitbit na advokasya, nakuha niya ang puso ng mga Kapampangan. Welcome to the program, Lay. Salamat po at magandang hapon po sa inyo. Ang ganda-ganda mo. I am mesmerized by your beauty. Salamat po. Kayo rin po. Ang ganda-ganda niyo. Naku, Diyos ko. Sana man lang kahit katiting ng ganda mo, nakuha ko, ano? Lay, anong pakiramdam mo ngayon na ikaw ay tinatanghal, tinatawag na Mutyaning Kapampangan? Well, overwhelming po kasi growing up, hindi naman po talaga ako very outgoing. Tahimik lang po akong bata, hindi po ako masyadong nakikihalubilo. At ngayon po na mas marami na po yung nakakakilala sa akin. Oh, malamarine ka. Opo, pero mababawasan na po. Mababawasan na. Kasi nandinapansinan ko, wala malamarine. Opo. Oo. Usually, ginagawa namin itong interview in Tagalog kasi yung Bawal ang Chismis na TV show ay Tagalog talaga because we have an audience which is regional, meaning Central Luzon and nationwide. But dahil ikaw ay mutya ng Kapampangan, baka tayo mapulaan. Kaya mga Pampangan ka, Taneli. Sige. Nino ing ating grupo o tao behind that decision of yours to join the beauty contest? Kasi dapat mag-Miss Sasmuan ka pa, di ba? Opo. After Miss Sasmuan, ka rin ka pa makapakyabe kay Mutyaning Kapampangan. Ala pong Miss Sasmuan so appointed ko mo po. Opo. Okay. Mag-appoint la mo po. Pero hopefully po, nem pong tutukiyatin na po. Pero before ko pa po mag-18, talaga pong deng handler ko po, taga Sasmuan la naman po kasi. Burida ko po talagang ilaban Mutyaning Kapampangan. I-endorse da ko po kay Mayor Mi at tita po. Tas pong mika pandemya po, so dapat po sana lumaban na ako po. Anya pong 2020. Yung itapin po, may lockdown. Anyapin po, ngayon pong mituloy, ka rin na ako mo po nilaban. Medyo may lambat, ne? Opo, 2 years po. Oo. So, in those 2 years, makanano mo maintain kaya kang
kaya kang ing health mo, ing katawan mo, and everything else. Eko po maintain, bala mo po gewa kay pong coping mechanism yung pamamangan anya pong pandemic. Uling pong eko po masyadong makalwal, eko po masyadong makapag-exercise, makapag-jogging. Bala mo po, gewa ko mo po, mehingan ko mo po, manalbe, ang po po. So, tsuka bale, makanya. Opo, eko most po of the lulwal. time. Pero Oo. atin pong time na mag-jogging kaya po, kami pong mipisan-pisan, keta pong dalan babaking sa sman, ita pong ating tete. In tutunan yan, lately, ko paminta, it was long time ago pa. Anak ko pa mo niyang miras ko sa small. In fact, ala na ako nga tatandaan masyado, except itang sinakekembang ka, mengan keng, ema, talangka. Paro, makanya. Mengga, amat kami, mamangan. At I remember, enjoy kami. At din kaya ko, balam ka klase ko niyang high school. So, kapilan mo ayisip yan. Na kapilan ka maging aware na malago ka. Anak ko pa mo po, kasi po panay na pong sasabihan daddy ko. Daddy's girl ko po kasi kanite. Sasabihan na malago Aus ka. na po ka na ako kanta, Miss Dalan Baba. Miss Dalan, baba. Fan niya pong Venus ra. Kasi po niya pong 2010, karin niya po mumunang Linobing Pilipinas keng semifinals Miss Universe. Tas manibat po ka rin, maging na pong funding pageants. Tas sana ako pong Miss Dalan Baba. Talaga. O kumusta naman yung popularity da rin, beauty pageants, ketang lugar yukin sa Smuan? Talaga pong popular, mahilig la po talaga. Then pong bakla ka rin talaga pong full support la po niya pong lumaban ko. Gampong hausan nyo la pong mabengi na montala pamurin po para sumaop. Talaga? Talaga pong So niya pinika, consider mong advocacy mo in LGBTQ+. Opo. Maliban po kayong abe, karen pong dakal ko pong kakilalang kaibigan, ako rin po mismo, balo ko po nung makanano po kasakit, Kenny Pilipinas, nung nakarin predominantly Catholic country ya po, di ba? So, ela po as welcoming ding aliwang tao, lalo na po detang older generation. Pero atin na pong pamagbayo, atin na pong improvements, pero dakal pa po dapat malyari. Kalupa na po, buri ko kaya po sanang ikaitang Soji Bill ng Rizal Ontiveros, panta po makasapya naman po kay equality ang po pong discrimination na araranasan mi. Bakit ka very interested keng Soji Bill ang popang bakit masyado kang consistent keng advocacy mo keng LGBTQ rights? Kasi po, I experience ko po first hand nung makanano po ma-discriminate. Alim mo po bilang party na ng LGBTQIA+, na po pa bilang babae mo naman po. Kasi po yung Soji Bill, isipan da po na paraya mo po kareng LGBTQIA+ community. Pero parayangan po kay katamo para po mo po ma-discriminate kay based kang gender tamo kasi po anti mo po ako po babae ko po. Take ko pong mechanical engineering course kanito. Tas andat po sasabihan ko po na ita po yung course ko, sasabihan da po na po kano bagay ka na ako na panlalaki ya po kanong obra. O ita po, bala mo po makanita. Eko po kasi buritang lilimitahan da po yung kanakong kakayahan base po kayong gender ko. Dapat po open tamongan po regardless of our gender. Malyari tapong gawan ng burita mong gawan. So, na mong klaseng preparasyon ng gawa you, including yourself, for example?